gamit din natin ng ating yan. Ay, mga binata natin mga guwapo. Kami yung binamano ni Kuya, oh. Yung taho, oh. Just kami lang din binamano. Alam na lang sa negosyante kami pa. Tsaka to. May mga resort yan sila. May restaurant. Restaurant and resort. Tama na yung sa mga nagpag niya. Manila niya. Oo, punto na lang. Ah, nagkakulatang Kuya. Ito yung sa akin. Yung kunting. Ito sa akin. Ito magdala ng Manila. Kami sa taon talaga ng Manila. Oo. Ha? Talaga lang? Nasaan lang ano kutsara mo? Ito lang ma. Ha? Yung sa gusto kong sakto lang, hindi masyadong matamis. Ayan. Okay na lang. So, ito na guys. Yung ating taho. Oh, mayroon tayong ayudang taho. Gusto niyo? So, yan guys, sa taho natin. Kumakain sila ng taho. Kainan ng taho. Breakfast time. Tikman natin. Ito yan na. Ito yan na. Guys, andito na kami sa Tambubong Beach. So marami ng mga resort dito. So iba-ibang mga resort, marami. Guys, ayan, nandito na kami sa Tambubong Beach. Ayan na nating mga kasama. At ayun naman isang sasakyan nila. Ayan, dalawang sasakyan po kami. Diba naka-outfit ako? Yeah. Nakasombrero ako, mga guys. So ayan guys, punta kami dito at mag-i-inquire kami. Okay, tingnan mo yung orange yung kanilang pintura. Dito po may Tambubong White Beach. Tambubong White Beach. Ayan na si Kuya. Hindi, wala pa. Ayan guys, tara at pasok tayo sa loob. Tingnan natin yung loob ng White Sand Beach. Ay, colorful nga pati table and chairs nila. Tsaka mga kortina. Tingnan mo naman, red na red. Our favorite, red. O, ito yung mayroon silang toilet dyan banda. Ay, may mga table, may kitchen sila yata doon. O, may garden. May ano to? Para saan ito? Table din? Oh, pwedeng kumain dito.
Tara, doon tayo sa room nila. So, tingnan natin guys ang kanilang room. Tara, dito tayo. May dining. Akyat tayo sa taas. Oh, so tara, akyat tayo sa taas guys. Dito kami sa taas. Dito na. Ay, maliwalas. Maliwalas dito. Wow. Ang ganda. Bukid. May bukid. Ayan ang bukid. Ang likod niya ay bukid. Tapos may free breakfast. Parang bed and breakfast. Oh, okay. Pero 16 lang. 16. Na ano, kami anim, hindi nakakain. Ayan guys, ayan si Kuya. Yung nag-assist sa amin. Oh, sige na, yun na yun. Ayan, diba? Ayan tuloy, natawa tuloy si tita. Ayan, so dito na kami napag-desisyonan ng birthday celebrant na dito na daw kami titira. Dito na daw kami mag-check-in. Ayan. So tara, tapos sabihin natin na dito na tayo mag-park sa loob. Tayo na yung mga kasama natin. Nagbababa ng mga food, ng mga pagkain. Ayan, si Marte. Alika na guys, at punta tayo doon sa beach. So, ayan. Coffee shop and restaurant, White Sand Beach. Ayan. Ayan ang beach nila. Oh. So, dito tayo uupo. Ayan. Ay, wow. Ang ganda naman dyan. Pero malapit, alam mo ba? Good for 16 lang kami room. Kaya manduko-duko kami natin matama. Binagyan kami rin. Ano, 16 ba tayo? Oh, diba? Ang ganda. Oh, nililinisan nila kasi maraming seaweeds. Ang ganda. Coffee time na guys. Hala. Mag-coffee muna tayo. Anong hinahanap ni Roda?
Oh, jet ski? Ay, gusto ko mag-jet ski. 4-5, Papa. Hindi mable. Hindi na siya rin. 4-5 sa ura. Nagbago ng isip ko, guys. Ayoko sumakay dyan. Mahal kasi. Sabay tawa eh. O, 4-5. Tanggalin natin yung hinihila mo kung mag-drive mo. I'm a queen on the rise, no disguise. Dripping gold, look at me, ain't no surprise.